Hello guys, welcome back to my channel, and tonight I will be trying this face mask. Yeah, it's my first time to try this guys kasi normally yung ginagamit ko yung peel-off mask lang. So ito, tissue mask, first time ko siyang ito-try at nakikita nyo guys yung mukha ko. I don't know anong nangyayari, parang may allergy ata ako. Parang sobrang dry tapos nagre-red-red siya. So, baka, ewan ko. Sana mawala siya. So, anyway, to-try ko to. I bought this in normal shop dito sa Denmark. And mga, nakalimutan ko na yung price. 20 kroner ata. Yeah. So, Garnier Skin Active Tissue Mask Moisture Balm. So, I need this kasi kita naman sa mukha ko this time. Sobrang dry. So, yun. I-open na natin. Paano ba ito gamitin? It shows 15 minutes ilagay sa mukha. Try natin kung maganda ba. So, open na natin guys. First time ko talaga siyang i-try ever. Hindi ko nga alam siguro kung paano ito ilagay sa mukha. But let's see. Let's find out. Oh. Ganito pala ito ha. My gosh. Oh, ganyan. Tapos, ano nang mangyayari? Wait lang. Hindi ko alam pinagagawa ko ah. Ito yung ano, parang instruction niya. Anyways, try natin, whatever. Ano ba ang lagay? Ang blue or ang white? Ang white siguro So, mga nakikita ko sa mga, oy, paano ba to? Ganito siguro. Sa mga nakikita ko kasi sabay yung white yung okay. Ito nga yun. Tama nga. Silagay na natin. Sabi 15 minutes stay. Oopsie. Oh, ganyan lang pala siya, ha? Napaka-refreshing naman ang feeling. Ay. Ano siya? Cold, ganon. So, try natin. So, ngayon parang 11:20 pa. So, 25:30, 35:40. Ano ba? 25:30, 35. So, sa 11:35 natin to i-out sa pagmumukha. So, yun na guys. Ang tagal ko ding hindi nakapag-video again kasi nagkasakit ako. Kawawa naman, hindi. Ano lang, nilagnat ako at tapos nag-absent ako sa work. 3 days. Yeah, 3 days. Tapos ngayon medyo okay na. So, tomorrow work na naman ulit. Gusto ko mga ganito Bibili pa nga ako. So, pagkatapos nito guys, ano ba, hindi naman ako makapagsalita. So, pagkatapos nito guys, i-wash pa ba natin yung mukha? Or what? Okay. So, okay na palang hindi. Ano lang, gamit lang ng cotton or tissue paper para mawala yung excess product. So, yun lang. 3 days akong nandito lang sa bahay. Nagkasakit ako tapos yung husband ko wala dito. Kadarating lang niya kahapon. Natatawa naman ako sa mukha ko. Okay, pero kadarating lang niya kahapon. Nagpunta siyang Norway for 1 week. No, not 1 week, like 5 days. Ganon. So, ako lang dito. Tapos nga, nagkasakit ako. At feeling ko talaga nagkasakit ako kasi yung bahay, winter dito guys, so sobrang ginaw. Ewan ko ba, parang hindi gumagana yung heater. Pero inayos na ng asawa ko. Kung ano-ano nang ginawa ko. Hindi talaga, ginaw talaga. Pero yon, happy na ulit kasi feeling better na. Tapos tomorrow work na naman until Friday. Tapos Saturday,
Saturday, Sunday, day off. Tapos guys, by March, punta kaming Pinas for 1 month. Ito talaga nag-drop, oh. So, excited na ako. Kasi, 1 month kami sa Pinas. March 2 yung flight namin. At saka, yeah, excited na ako because I think it's been almost 2 years also na hindi ako nakauwi. Tapos, nai-stress na ng konti. Hindi naman, pero parang ganun ako pag magta-travel. Parang, hindi ko alam kung paano sabihin, Yeah, parang nai-stress. Ganun kasi, kung madadala ko ba yung mga dapat kong dalhin. Gusto ko talaga kasi everything is ready. Kasi minsan, pag nandun ka na, tapos may nakalimutan ka, ganun. So, yun aking by next month, nasa Pinas na ako at bye-bye winter, hello, sunny sunshine. Ang tagal pa ng 15 minutes, ha? Pero guys, sabihin ko lang talaga na thank you kasi yung channel ko, hindi siya ganoon pa kalaki, pero 'di ba may improvement somehow, nasa 3,100 plus subscribers na tayo, guys. Tapos gusto ko lang talaga sana maging consistent ako sa pag-upload ng video. Yun talaga yung parang ipapromise ko sa self ko na at least man lang in a week may 2 or 3. Kasi minsan talaga hindi ko nagagawa. Minsan pa nga more than a week wala akong upload. Sana ma-fix nito yung ko, yung dry face ko. Nadi-dehydrate talaga yung mukha ko pag winter dito. So, yun lang. Ang ganda pala nito, no? Bibili pa ako ng ng iba. Ito pala yung sekreto ng iba, ha? Ewan ko ba? Ang tagal ko nang may nakikita mga YouTubers na naglalagay ng mga ganito. Pero, yung natatry ko lang talaga yung peel off mask kasi matipid tayo, eh. Alam mo yun, yung isang ganun, ang tagal bago maubos. O ito, one time use lang, tapos wala na. Pero pag worth it naman, diba? So, let's see. After nito, guys, matutulog na ako. Sobrang naging busy ko today because naglinis ako, naglaba. Ano pa bang ginawa ko? Linis, naglaba, nagluto. Ganon. Kasi gusto ko talaga lahat ready before kami umalis. Kasi ang nakakapagod pag, for example, galing vacation ka, tapos pagdating mo dito sa bahay, madumi, hindi ka makakapag-relax. So, gusto ko pag balik namin dito, sobrang okay yung bahay, sobrang linis, ganon. So, parang ready to, to start working again. Ano bang maganda sa Hindi pa ako nakapunta na akong Palawan, pero hindi ko talaga na gusto kong pumunta ang Boracay sana. Let's see kung saan tayo mapadpad. Pero for sure, of course, sa Cebu kasi nandun pamilya ko. Last punta namin doon, nagpunta kami Bohol. Kasi madali lang naman Cebu to Bohol, isang lang ferry, tapos nandun ka na. So baka magbohol ulit kami, or baka sa Bantayan Island or Malapascua, yung sa Cebu talaga. Pero let's see. Mga 5 minutes na lang, guys. Ang ganda pala nito, no? Bibili pa ako ng ng iba. Ito pala yung sekreto ng iba, ha? Ewan ko ba? Ang tagal ko nang may nakikita mga YouTubers na naglalagay ng mga ganito. Pero, yung natatry ko lang talaga yung peel off mask kasi matipid tayo, eh. Alam mo yun, yung isang ganun, ang tagal bago maubos. O ito, one time use lang, tapos wala na.
Pero pag worth it naman, di ba? So, let's see. After nito, guys, matutulog na ako. Sobrang naging busy ko today because naglinis ako, naglaba. Ano pa bang ginawa ko? Oh, linis, naglaba, nagluto, ganon. Kasi gusto ko talaga lahat ready before kami umalis. Kasi ang nakakapagod pag, for example, galing vacation ka, tapos pagdating mo dito sa bahay, madumi, hindi ka makakapag-relax. So, gusto ko pag balik namin dito, sobrang okay yung bahay, sobrang linis, ganon. So, parang ready to, to start working again. Ano bang maganda sa, Hindi pa ako nakapunta na akong Palawan, pero hindi ko talaga na, gusto kong pumunta ang Boracay sana. Let's see kung saan tayo mapadpad. Pero for sure, of course, sa Cebu kasi nandun pamilya ko. Last punta namin doon, nagpunta kami Bohol. Kasi madali lang naman Cebu to Bohol. Isang lang, ferry. Tapos nandun ka na. So, baka magbohol ulit kami or baka sa Bantayan Island or Malapascua. Yung sa Cebu talaga. Pero let's see. Mga 5 minutes na lang, guys. Hello, guys! So, balik na tayo. 15 minutes na. So, tatanggalin ko na siya. At, yeah. Paano ba tatanggalin? Up or down? Okay, walang instruction, guys. Basta tatanggalin lang. Oh. Char. Ganun pala yun, ha? Wait lang. So, guys, ayun na. Tinanggal ko na yung sobrang product. So, okay naman siya. I like it. So, sa tingin ko, bibili ulit ako. And maybe I'll be doing this maybe twice a week or once a week. So, yun guys. Thank you so much for watching and have a very good night.